gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day, I'm right. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go! Rancho Mitra. Let's go! Doon no, may registration ka. Saan? Saan ka dito yung motor? Anong ginagawa dito? Teka lang. Ano? Transfer. So ngayon ma'am, yung ma-activate ma'am, sarado po sila naman, pero ito po yung ma-activate. Kaso close po sila ngayon. Close po lahat. Close backlighting lang po ang pina-activate mo. Ay, ito parang may slide, zipline, giant swing. Yung po yung sa babae mo doon sa baba. Hindi po sila tingnan. Hindi nga lang po na baba. Ano? Ano? Ikaw? Dito sir, anong pwedeng gawin dito? Sightseeing lang po. Yung mga news naman din sa labot dito sa bahay nito, sa biyano pala. Kasi ako dito. Naging skate tuloy. Speaker po siya. Skate pa yun. Ano? Sige. Balik na lang po kami sir. Thank you po. Tara. Wala namang manloloko kung walang nagpapaloko. Uy, Full goat. full goat no? Mahal ka pero ang tanong, pinatunayan ba? Full goat talaga. Baker's Hill Botanical Garden and Leisure Farm. Oh, Nilalanggam na din. saan? Nilalanggam na. Ay, bastos. Yan, maganda ng video no? Ayan nga eh. Ano yan? Artificial? Artificial no? Hey. Hey. Ikaw din. Ay na. Ayan. Sige na. Saan? Ay, putik basa. Ayaw ko na. Pwede ba mag-take ng video pag ano, pipindutin? Hindi. Pag pinindot mo, ano na, mamamatay na siya. Yung video. Hindi tayo magsiselfie dito. Selfie tayo sa dito na. Kaso may tao. Mamaya na lang. May isang klase yung ganito.
Mayaman siguro ng compound na to. Mhm. Pinatutino lang to eh. Ano ba? Mhm. Ang dami mo namang katauhan. Kaya eh. Naging Bakersfield ka na. Sa Pangasinan, matutina ka. Kaya nga eh. Kaya nga eh. Kawai Kokoro. Milk tea? Baker's Kitchen. Oo. Gusto mo dito tayo mag-dinner? Dinner? Sa birthday ko. Oo. Dito pa ba tayo nun? Oo nga no. Astoria Ballet. Nasa Astoria tayo. Malayo ba yung storya? Ilang oras? Isang oras ba yun? Kung isang oras, okay lang. Oo. Buti open to, no? Oo nga eh. Ang ganda. Ganda no? Siguro pag ano ba sa'yo ni Mama, ganito rin yung lote niya, no? Yung mga halaman niya, Wala siyang entrance niya. wala. Ba? Picture tayo kay tita. Look at the sign up here. Oo, ate, ano yan? Exactly. Lalaki? Lalaki siya. Ang galing mo, yung bato. Ginawa nilang kuwan. May Shrek pa doon, no? Pwede ba nga pa kanyan, Deb? Naka-heart shape siya. Saan kaya nilagay mo yung bato ang ninipis? Di ba man-made lang? Meron pa doon, no, sa kabila. Doon, no, yung mga daanan natin mamaya. Ayaw nga. Nanliligaw daw siya. Laki na, no? Ayun nga, yung laki. Oo. Laki, babe. Ayun. Ayun, tara, punta tayo doon para makita natin. Ah. Ito na tayo. Pagkakaata dyan. Tara. Anong ekstarya kaya? Ang galing. Ilang kaya sa dinero niya? Kaya nga eh. Ganito kalaki yung kwan. Ano pa dito?
May mga stray animals dito. Okay, may mga nagsulat-sulat ng pangalan, no? Ang dami pa rin puntahan. Pupunta pa ba? Anong meron ba sa taas? Hindi ko alam eh. Tara, dito na tayo eh. Sa bagay, nagpapatay tayo ng oras, di ba? Hindi natin alam kung kailan tayo babalik dito. Yung feeling na in love ka sa kanya, pero in love naman siya sa iba. Ouch! Agoy! Kung sana kung gano'ng kabilis na pasok ang buhay ko, gano'n din kabilis mabubunan ka sa isip ko. Wish naman to, corny. Wala na dyan, Deb. Wala na, dead end na. Pwede bang pumunta doon? Wala, naka-ano. Ang dami nila kalagang gano'n. Dinosaur. May dinosaur pa sila. Oo nga no, may peacock pa dito. Mga lalaki daw yun, di ba? Oo. Yung matingkad. So, matingkad ka, beb. Oo. Kaso itim. Yan. Imbis na matangkad, mating. Oh, laki nito, beb. Asawa niya to, no? Ayun, no? Oo. Asawa niya. Laki, Yun yung no? babaeng peacock. Ito yung lalaki. Wow. Kasi- Galing kay? Galing kay Galing dun sa ano? sa guide. Sa guide sa butterfly. Sabi nila yung mga matitingkad yung kulay. Mga lalaki yan. Hindi yan bading kasi ganyan. Talagang ganyan pag lalaki. Ini-spread nila yung ano. Ah. Gusto mo dyan? Sure ka? Okay. Yan. One. Ba't may kamay ka dyan? Wala yan. One, two. Sorry. One, two. Okay. Sila nasa taas, ang ganda. Ako din din. Saan? Kuron. Bibi. Ito. Tapos mukha akong parang sa'yo. Pil na pila. Tingin. Buti ganito yung ano, no? Saan? Oo. Geese. Nag-rat. Gutom ka na? Rat. May pagkain siya. Dami nilang hayop pa. Tiger pa oh. Okay, ako pa talaga eh. Dito na lang tayo. Dito upo tayo. Para makita yung heart sa likod. Yung? Picture tayo dito para makita yung heart sa likod. Okay. Penguin sa kasi na. ハリ敷いてるよ。 Penguin sa kasi.
Network daw. Nawala isang tingin. Wala siyang signal. Ano? Dito. Diyan tayo galing-galing. Kaya mo pa? Yung saya pagpababa ka, no? Kasi yung pataas ka, nakakapagod. Meron din dito. Dito na tayo. Pwede ba tayo dito? Kaya pala sikat ang Bakersfield, no? Sikat ba? Hindi ko alam. Haggard yan. Wala pang tulog. Sakit ng ulo. Hindi pa tayo nagkape. Oo, magkape tayo. Kaya pala. Oo. Yung dala natin dun. Baka umulan eh. Saan tayo magkakape? Saan tayo magkakape? Dito na. Dito na. Kaya yung milk tea lang. Kape sa akin. Kape eh. Hindi kayo umulan? Kaya pala masakit yung ulo namin, di pa kami nagkakape. Dapat din naulit dito sa bahay. Para sa Mexico. Wow! So, natin yung bake shop, guys. Yan, no. Sabi ko nga sana ganito, bigyan ng plastic. Marami ko. Ano, Beb? Bibili ka. Hindi. Tokyo Mango with pork oil. February 15, pag-uwi natin. Serrano. Balik na lang ba tayo dito? Hindi tayo makakabalik. Oh, di na tayo makakabalik. Ito, toasted pastillas. Sarap kaya to? Kopya ka na lang kaysa yan. 85 lang. Nasaan yung hopya? 85 yun? This one, oh. Parang ito yung sikat nila. Kopya munggo. Ay, ako. Kopya ulo. Yung ubi na lang. Saan? Yun ang pastillas.
Ito daw ang best seller rice. Best before February 15. Classic Pinoy pastry. Ano to? Hopia na munggo? Ah, pastillas. February 15. Maubos kaya natin yan? Ilang piraso ba ito? 10. 10. Oh. Sige na lang. Kaya na yan. How many? Oo nga, okay na yan. Iba po yung roll. 240. Eh, Beb. Matagal mag-expire. So, okay na yan. Tayo pwede magkape. Ma'am, saan yung pwedeng magkape dito? Dito sa may restaurant ko sa may tabi ng Takira. Okay. Thank you.